mga parekoy. Ngayon may bagong ituturo sa inyo. Actually, nirequest siya sa atin ni EJ Sakuragi. Maraming salamat EJ para sa kantang to. Actually, ito yung mga kanta ng Parokya na hindi ko na subaybayan. Pero nung nirequest mo sa akin to, I really tried to listen to it. And then, ito yung mga gusto mo sa Parokya or gusto natin sa Parokya, yung mga simpleng bagsakan ng mga kanta na makaka-relate ka talaga at saka maganda i-jam. Anyway, mga parekoy, so ang kantang to ay kanta ng Parokya. Simulan natin. Okay mga parekoy, ang kantang to ay simpleng-simple lang at mag-start tayo sa tuning ng gitara natin. So ang gitara natin dito ay naka-standard tuning. So ibig sabihin, E, A, D, G, B, E. Okay, no need for K po tayo sa kantang to. Okay, so ang structure ng kanta natin, verse 1, tapos chorus natin, tapos meron tayong interlude, tapos verse 2, tapos refrain, or chorus niya, and then outro na tayo. Okay, ganun lang kasimple at ka-straightforward ang kantang to mga parekoy. Okay, so verse 1 tayo mga parekoy. Sa verse 1, ang chords natin dito ay E at A. Gagawin natin to ng 8 times. Okay? Sa strumming pattern natin, ang strumming pattern natin dito ay down, down, up, up, down, up, down, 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 up, down, up. Okay? So down, down, up, down, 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 up, down, up. Okay. So para siyang ganito. Masarap. Halika na. Kailangan pa. Parang lasing lang. Tingin ka lang sa langit. After nun mga parekoy, diretso tayo sa refrain niya or sa chorus niya. Ang chorus niya, ang chords natin dito ay C sharp minor, B, 3 times natin gagawin to. Okay? After nito ay E, tapos A. Okay, tapos ulit natin yon. C sharp minor, B, tapos E, tapos A. Okay? Tapos ulit natin, C sharp minor, tapos B, tapos A, A9, A, A9. So, nilalaro niya yung A na yon, yung chords na A. Tapos, C sharp minor. Tapos B. Break tayo sa B. Okay? Interlude na yon. Pasok yung interlude natin after nun. So, para siyang ganito. Tungkol sa pinangarap sa agos ng hangin at sa and A na 4 times. Okay? Tapos, pasok tayo ng verse 2.
Okay, so sa second verse niya, ang chords natin dito ay E and A also. Okay, parehas na parehas. Tapos, 8 times siya. Okay, so after nun, yung refrain natin is parehas lang rin dun ng first refrain natin pero nagdagdag line. So, ang chords na natin dito ay C sharp minor, B, 3 times to, tapos E, tapos A. Tapos C sharp minor, B, tapos E, tapos A. Tapos, ulit natin, C sharp minor, B, tapos A, A9, A, A9, tapos C sharp minor, tapos B, tapos E, tapos A, A9, A, tapos C sharp minor, tapos break, tapos diretso na siya sa outro. Ending na to. So, ang outro natin dito ay E, A, 4 times yon, tapos mag-ending tayo sa E. Okay, so para siyang ganito. Ang sarap lang kumamayan, sama-sama. Outro tayo, E, A tayo 4 times, and then ending tayo ng E. Okay! So mga pare ko, ganun lang siya. Napakadaling tugtugin mga pare ko at tatanda lang natin na yung verse 1 and verse 2 ay parehas lang sila. Sa refrain natin, yung first refrain natin tsaka second refrain, binago lang natin siya sa ending. Nagdagdag tayo ng isang line doon and almost parehas lang talaga ang chords nila at yung strumming pattern. So I hope na nagustuhan ito mga pare ko. Kung meron kayong mga questions sa kantang to, don't forget to write your comments down below at gagawin ko makakaya ko para makasagot sa inyo at matulungan kayo ma-jump tong kantang to. Anyway, kung nagustuhan nyo to, don't forget to like, comment down below at syempre to subscribe. Paano mga pare ko